Usa kaming gabi pag-usab mga angkol o mga auntie, tugutin na sab ko ninyo na mga nasa dagkatahuran nini mga orasa. Magandang gabi sa'yo mga kabisyo! Ayan sa mga nagising pa ngayon, hello po at nasa tamang radio station po kayo habang kayo po'y nasa biyahe, no? Habang nag-aantay ng pasahero siguro, no? Or habang binabaybay na ngayon, no, ang lansangan ng Metro Manila habang nakikinig sa programa ni Totoy Bato, ang programang Totoy na Lab. At kumusta naman po? Pinag-usapan po natin kanina, no? Ang tungkol po sa panliligaw. Pagpanguyab, kung sabing Bisaya pa, no? Pagpasugot para mahimong trato. Sa nabanggit ko na kanina, medyo kakaiba kasi, no? Depende kasi sa kung anong edad ka na ngayon, abay, may mga experiences ninyo dati, no? Mga memories na kung saan paano ka nagkaroon ng trato, paano ka nagkaroon ng uyab, paano ka nagkaroon ng jowa, syota, di ba? Ayan, at narito ang ilan sa mga nag-comment po sa atin sa ating Facebook account, no? Totoy Bato official na page. Ayan, sabi ni Tam Kahustin. Ayan. 2 weeks lang, maghihiwalay din naman. Mabihira naman. Sabi ni Miles Manuling, no, one day, pag gusto ko kasi hindi na dapat patagalin pa para makilala mo siya kasi hindi mo naman makikilala yung tao pag hindi mo kasama ang love. Kasi choice yan dahil mahal ko kaya panindigan mo yung mga choice mo na maging part ng buhay niya. Ayan. Sabi ni Jason Kidd, no? Hanggat hindi mo nakukuha ang napakatamis niyang oo, masarap yung pinaghihirapan. Ha ha ha. Tama din naman yon. Pag hindi ka naghihirap, ay madali lang mawala. Joffer Chell, paka na buhawi, sabi, di na uso, di ko nga naranasan yan. Sabi ni Jobert Vertudaso, depende lang yan, call, no? Pero kung mga dalaga sa probinsya, 1 week na ligawan. Dito sa Manila, pwede na 1 hour. Medyo gahion man gud og ilong ang mga probinsyana. Ganun ba? Mga humok og ilong. Ang mga kagwang. Ayan, shout out sa lahat ng Bulacan Overdrive Grab drivers. Thanks from Jobert. Lilian Paruhinog, sabi niya, dapat matagal para magkakakilanlan ng husto. Para habang maaga, pulasan na kung mayroon hindi pagkakaunawaan. Unlike sa mabilisan, mabilis ka ring palitan. Sabi ng iba, kung nagmamahalan, why pahirapan pa? Tama naman, no? Sa akin, mas okay pa rin ang long engagement kaysa short engagement para maiwasang itimsong ang kanta ni Imelda Papi na 1 week love. At maiwasan na tawagin kang easy to get, easy to forget. Uy! Ano akala mo, easy boy? Sabi Charles Tinola, Uncle Totoy Bato, mga ilang araw ba dapat bago tayo sagutin ng chicks? Tanong ko nga yun sa'yo ba't binabalik mo sa akin? Sabi ni Umay na sa'yo, depende toy kung mapera ang nanliligaw. Real talk yan. Christine Barogo, sabi 2 to 3 months dapat sibak kahoy muna, hako tubig sa balon. O nga, no? Ganun yun dati. Saragosa di Jesus Perla, 6 months to 1 year. Grabihan, tagal naman. Sabi ni Nining Tita, 1 taon para makilala ang isa't isa. Pwede, pero depende. Sabi ni Dillon Alamon, no? 2 months call. 2 months? Pwede din. Pwede pero depende. Sabi ni MJ Balgua, 1 year, 5 months dapat kasi kilalanin mo yung nililigawan mo. Ganun ba? Okay, shoutout muna tayo dito sa mga nag-PM po sa akin sa Totoy Bato Official. Sabi dito ni Ryan Canyares, hello po Totoy Bato, good evening po, lagi po ako nakikinig sa inyo. Magdamagan, Happy New Year. Magdamagan. Kasi ako kigol mo. Sabi ko dito, no, hindi ka ba natutulog? Magdamagan ka kasi, call. Mag-reply, natutulog po. Hindi ko lang pinapatay ang radyo. Ay, nilusot po ng kagwang. Ayan, ito, sabi ni Irlene Fernandez Zonyo,
Sabi niya, Kuya Totoy Bato, good evening po. Shout out sa jowa ko sa NBC Square. Congressional po. Love you, Papa. Happy New Year, Kuya Totoy Bato. God bless you always from Erlyn. Ayan, nakatutoy. Si Frankie Pagunsan, no? Ayan, nakatutoy din sa ating programa. Si Ruben Heres Tagibulo. Sabi niya, may gabi sa'yo, Idol Totoy Bato. Pareha taog lugar, taga Dumaguete sad ko sa Sibulan. Ako siyang giniplaya, no? Pauli na call, haha. Sabi niya, biyahe pa ko. Taxi call. Shout out, reward taxi plate number NAC 6091 from Ruben. Ayan, maraming salamat sa mga nakatutok din sa atin, no. Ang masasabi ko lang mga kabisyo, no, ito lang po, no. Ang tagal ng panahon para sa ligawan ay maaaring mag-iba-iba. Depende yan sa tao at sa kung paano sila komportable. Sa Bisaya pa, Kol, ang gidugayon sa panahon sa pagpangulitawo mahimong magkalahi. Depende sa mga tao unsa sila ka-komportable, no? May mga nagpapahaba ng proseso ng ligawan para mas makikilala pa nila yung mabuti yung isa't isa, no? Habang may iba naman na mas gusto yung maigsip at diretsuhang proseso, no? Hindi naman mayroong check na formula para dito, no? Depende lang po yan sa inyong dalawa. Ayan, no? Ayan, at syempre, good luck na lang po sa mga dumidiskarte ngayon dahil ilang weeks na lang po. February na naman at magkakaroon ka na naman ng jowa kung ikaw ay sasagutin. Bason lamang. Ayan, napakabilis po ng oras ng araw at ako na po yung magpapaalam. Ito pa rin si Totoy Bato, ang ating programang Totoy na Love. Bukas na po, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Dito lang po sa 90.7 Love Radio. Sasakyan si Ka